PDP. May namiss ba ako? Oh, the mall! Na-mention ko na kayo lahat. Si Celia! Si Celia, wala ang si Celia? And the LDRMM, Makati. And of course, the CPMI Security Safety Division, headed by Mr. Vinny Munoz, our VP of Safety and Security. So maraming salamat po. Yung drill, hindi natin yan mabe-perfect, no? Pero kung di-gradean po kayo, napakataas po. Napakaganda po ng execution. Nakita naman natin yung fighting natin, yung management nila, napakaganda po ng pag-execute. Kung ano po yung nakalagay dito sa ginawa nila senaryo, sa nakita na po namin na gawa naman po yung ating mga medical personnel, tama naman po yung mga ginagawa. Nakikita po namin na alam nyo na po kung ano yung mga trabaho nyo at ano yung mga ginagawa nyo, hindi yung parang nanguhula lang. So congratulations po talaga sa inyo. Thank you and have a wonderful day. Collabtic.